Yo, what's up mga kawaray? So for today's vlog, no? So ganun pa rin. Dahil Bolis life tayo. Ano, bakit? May dadayuan kaming court. Kami nila Carl. Lapit lang sa amin, mga kawaray. So lalakarin lang namin yun. Dahil naantay lang namin yung makakasama namin. Dubet. Relax muna kami dito. Alright. Ang kampi kong magaling. Pure scorer yan. Tutuki! Malakot di galawan yan. Yan naman yung binansagang waray bowlers. Daldal ka lang eh. Dito na po kami. Ito yung court. Ayan si Kupal. Bunganga mo! So antay muna kami, no? Mag-move muna kami. Tama na yung intro dapat yun ha. Intro dapat yun. Shoutout sa Highlight. Ano, bakit? Yung si shoutout yung ano, pagkapin nila Raven. Shoutout mo pati yung tayo boys. Shoutout kay Raven Aranillo, kay Junel Patini, kay Christopher Lapay. Sa mama mo! Daldal ka lang eh. Shoutout kay Papa. Ikaw, pe! Shoutout ka, pe! Yung kalapati mo! Ikakat din nila yun. Itong ina, din ako ito. Oh, na-highlight ka ba? Bo, hindi nakita yung bo. Ano yung sagot mo kasi saan ako eh? Baka ba kayo na ako eh? Say hello, of course, to the bahay the Ay, nanginginig na may tagawag. Dito nga, di ka ganun ko. Basta labo. Thank you. Okay. Still have time for our Naka-record yun, bo. FB fan page. Okay, let's check. Just a few, okay? Alright. When Leonardo, Filipino, listen to my favorite station. Good. As always, listening from Calamba, Laguna. And that's my request later. Okay? Naka-record yun dito, pre. Hello to you. Have a nice day too. Pag-greet naman ang apo ko. Zoe Garcia from Lola, Marlene, Andrew, Out Silang, Cavite. Okay. And Marissa and Gaia Fermano, stay safe and enjoy your day. Thanks. Safe. Thank you, Teresa. Pamita, Daniel Marte, good day. Ng mga Boom. Mark, kuwali natin to mamaya, ha? Kuwali natin to. And from Mommy, happy birthday. Yes, nasa likod na religious. Good naman Pasyos. sila. Irvin, Chelsea, Nika, Aurea, and Chris Ellie. I'm from Jericho. Hello to you. Nasa likod ko happy birthday. Maiden Pasaho. It's 11:50 right now. Let's
Waman ito. Kadiri, gago. Wama lang. Oo, ito lang ngayon. Yung black. Oo, wait lang. Ilang. Shoutout sa ano? Tatay ko. Happy birthday. Ah, libre yan. Sayang. Mang Mendes ka ba yan? Shoutout sa'yo. Shoutout sa tatay ko. Happy birthday. Hey! Ano yung pangalan? Wag. Bawal. Grabe. Bo, ang puti mo dito, Bo.
Na-vlog tuloy kayo. Last four. Shoutout. Sa akin lang, sa akin. Lagit na tingan. Lagit na tingan. Diyan mo ano. Ay! Baka namin lagit na.
music of the summer. One man channel as requested by Leon Ladies. Halim. Welcome to the second Pwede ma-mixture dito. Ma-mixture nga ako. Tangina, gutom na ako. Shoutout ka, boss.
Kita ng mga... Doy, shoutout Doy. Kamahin. Kamahin. And again, may sample Galing ko kasi sabay eh, iniliban ulit ako. Yan. Thank you very much. We're going to do smile heart to you. Sige na yan! Walang switch ha, walang switch. Walang switch. Sige na, walang switch.
Ano mo lang, dali mo lang, Mark. Relax, relax, relax. Wala, wait lang. Yes, also for Yan, naluwag ha. Mark, ka lumapit. thank you. Uy, bumili ka na Malakas po lang ako. Dami tama-tama ng ring. Board lang to. Board lang, kahit sino nilabas. Ito matama ng ring. listener here, as always great, last music, and request all the hand us now at Daddy Lost It. Okay, noted. Please meet all the staff. Ayun yung taga-awak ang puta. Depende na lang. Putang kakapagod gawin sa... Huwag kang do. Lagi siya rin. Tayo. Marami na ka. Energy. Oy! Energy. Kaya mo may cancer dito. Inaawa. Ito na. Tara na. Tara na. Okay na. Pagod ka? Sana, dalawa sana yun eh. Ang tinalo. Yun! Yun na pa. Yun, so... Pagod. So, tabla lang yung laro natin, no? Sige lang! May uwi ka na? Relax lang. So yun, uwi na po kami. Matinding laban na nangyari. Kung napagod ka, Carl. Bait nga eh. Ayun, At uwi na po kami. End ko na to. So ayun, tapos na ang vlog namin. yo. Peace out.